mayroon na naman tayong na-discovering bagong kainan na tiyak inyong maibigan at magugustuhan. Kaya tara mga ka-adventure, ako inyong samahan sa ating panibagong food trip adventure. Sino nga mga ka-adventure, andito nga tayo sa may barangay Tambak, Malasiki, Pangasinan. Dahil nga mayroon nga tayong na-discovering bagong kainan dito. At mayroon nga tayong mga nakitang nagbibinta ng mga street foods dito. Tulad ng mga isaw barbecue at marami pang iba. Siyempre, kasama ko na naman si Lingmo. At sila nga ay matatagpuan lamang dito sa may katapatan ng Iglesia ni Cristo. Sino nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Kalye Cafe. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito tayo ngayon sa may barangay Tambak, Malasiki, Pangasinan. At andito nga tayo sa may Kalye Coffee. At andito nga tayo upang tikman yung kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito na iba't ibang mga street foods at mga milk tea, coffee tea. Sino nga mga ka-adventure, mayroon na nga tayong bagong kainan at bagong matatambayan na dito lamang matatagpuan sa may barangay Tambak, Malasiki, Pangasinan. Open nga sila dito Monday to Sunday mula alas 4 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Napakaganda ng ambience dito mga ka-adventure. Napakasarap pa ng simoy ng hangin. Malayo sa maraming kabahayan. Kaya dito na rin kayo magtambay at magmerienda kasama ang inyong mga katrupa, mga kaklase, mga friends and family. Isama mo na rin ang inyong mga chismosang kapitbahay at inyong mga kaaway. At huwag mong kalimutang isama ang iyong jowa. At dito ka rin makakabili ng iyong paboritong GCO Donuts na bagay i-partner sa bibilhin mong ice coffee, fruit tea, or milk tea. Isupport lang natin yung ganitong mga small business sa ating mga lugar. Mga kababayan nating lumalaban ng patas para kumita ng pera para sa kanilang mga mahal sa buhay. Dahil sa bawat bili mo, mayroon tayong pamilyang natutulungan. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, tumambay na rin kayo rito. Dito sa may Kalye Coffee. Sir, kumusta po yung Kalye Coffee nila dito? Sarap po, tsaka maganda po yung ano dito. Yung ambience. Quality ba? Quality po. Sir, kumusta po yung Kalye Coffee nila dito? Recommend po. Kasi maganda yung food, yung drinks, tapos may food pa, tapos maganda yung place. Wow, thank you sir. Kaya tara, let's G at dumayo na rin kayo rito sa may Kalye Cafe.